Pinlaan kabataan dito lang karaugangan. Ang ginagawa mo sa pag-journal? Oo. May adaos sa aking kadang kay alungan pirila kita magpuro kaya. Ito yung ginagawa ng mga bags dito sa Pantalan. Nagaano ng tahong. Ito si Kuya Ruel ay citizen na. Laban pa rin sa pagbubuhat ng tahong. At saka ito naman si Tito. Ito yung partner niya na citizen. Yan si Brad Pitt, malaking katawan. Ito si Brother Brad Pitt. Shout out sa Kwan Alpha Caparo. Ito yung team leader dito sa Pantalan. Yan. Ito si Brad Pitt. Istorya kita daw laing. Ito naman yung singer nila si Hermosura. Gusto ka dyan mga kababayan. Ano tayo yung masasabi mo sa pagbubuhat? Medyo mabigat. Tay, anong masasabi mo? Pag-journal. Sabi mo pag Kahanap buhay, walang ito guys yung ginagawa nila sa Pantalan, yung pagbubuhat ng mga tahong papuntang Cebu. Ito na yung talaga ni spray wheel eh. Ha? Pag malaki yung kuwan. May adaos sa Napakahirap talaga kumita guys ng pera. damyo. Bay maulog. Sakripisyo talaga yung kailangan eh. Mabigat, mababasa. Pero kayang-kaya ng mga taga-Samar yan. Walang inurungan ng taga-Samar. Kahit umuutot. Lumalaban, basta sa Marlon eh. Shoutout dito sa mga parapuro. Guys, tapos na yung isang bangka. Lilipat naman tayo sa kabila. Kasi isang banto eh, papuntang dito. may adaos sa Hop! Muntik nang mabangga yung ano namin. Sumakay ako guys dito sa van. Ito yung kinakarga nila. Baba tayo. may adaos sa aking kadang kay alungan pirila kita magpuro kaya ka kaya naman adton aton inspirasya maupay gudon taon aton ginurus tulya kita daw laing nga aton
utang sugat man iniin waray kabuwasan. So guys, lumipat na sa kabilang bangka para bumiyahin na papuntang Ormoc. Diretso pa yan sa Cebu. Ito yung ginagawa nila ulit. Magkano naman ba yung laman ng isang van? Boss. Depende lang sa karga. So mas marami ito. Marami karga, mas malaki bayan. Sa isinta. Itong itsalat. Laki pala ng ng van eh. Ito guys, yung sasakyan papuntang Ormoc na kakarga ng tao. Ito si tatay eh. Malakas pa eh. Senior citizen na yan. Nagahamon, 65 years old. Naghurnal pa. 5 years old, 69 years old. Boss, ito na yung team leader nila oh. Si Brad Pitt. Takbo mani-mani nga din. Ading nga din, koray. Ito guys, so puno na yung isang van. Ade. Bali yung karga nito aabot ng 60 plus. Wala gito ka distrito. Malakas pa eh. Ampong. Ito na guys, malapit na umalis. Puno na eh. Agay na flower. Hindi yan na flower niya. Tumabit oh, marumi na yung kumakbo. Ito guys. Timot-ibur mo to, timot. Uyon. Timot-ibur mo to. Putangan na, putangan na. Kaya daos sa aking hatag kay ano nga diri lang